Good morning! Ngayon na pa kami gising guys. Kagabi, nakauwi kami mga 1, almost 2 na yun guys. Tapos, naiwan kami ng train guys dahil yung train na sinakyan namin pa puntang Milano is na late siya guys ng 30 to 40 I think minutes. So yan, sobrang late kami guys. Imbes na dapat makarating kami dito sa Venice mga 11. Nakarating kami 1. Almost 2, no? Almost 2 din, guys. Tapos, nag-taxi kami, guys. Tapos, ang mahal ng taxi, kasalanan ng train, guys. Nakasave na dapat kami ng, guys, ng money. Pero, yon gumastos kami dahil sa train na late. So, ngayon, guys, mag-breakfast kami dahil pupunta kami sa Venice, guys. Yeah. Breakfast na, guys. Ang kakainin ko is itong Shinramyu noodles, noodles so spicy, spicy. Ito yun guys. Yan, ito yun guys. Yan, ang kakainin natin. Hi guys, what's up? Andito kami sa Venice guys, so puntang Milano, Cardona. Itag natin si mama? And then, punta kami sa, dapat tayo sa metro. Metro Napolitan. Milano guys, tapos sa Venice guys. Yan, nandito na yung train. Milano to Cardona na kami guys. Milano Cadorna. Ay, Cadorna. So meron lumapit kanina guys eh. Uy, ang laki ng camera, ganun, charan. Pag ganitong camera guys, marami talang titingin sa'yo. Kasi vlogger na ka. Kasi vlogger, so yan. Mamaya ulit guys, see you there sa Milan. See you. Bye. Bye na. Bye. Wala, nito yung lighting dia do. No? Bye. Gre, interviewin ka Gre kung ano ang nararamdaman mo na makakapunta na tayo sa Venice. Mabigat yung bag ko dahil puno siya ng bag. Tapo namin yan sana. So guys, nagdala kami ng baon namin kasi kahapon guys gutom na gutom kami. Hindi kami nakaano. Hindi tayo makapag-Jollibee kaya, ngayon. Bukas kami mag-Jollibee guys. Guys, tingnan nyo. Yung baon ko guys. Water. Isa. Ang tubig. Dalawa. Magic. Ganun pa yan. Tatlo. So guys, bukas kami mag-Jollibee kasi ngayon talaga sobrang late. Kaya hindi na kaya sa time. Guys, kagabi pala guys, grabe, sobrang disaster nung yung namin papuntang Milan. Sobrang disaster guys kasi excited ako makarating ng Milan guys. Tapos pag sinabing retardo, pagtingin ko sa orasan, wala na yung train namin, hindi na namin makahabol. So ayun, parang na-disappoint ako sa Tapos ang taas-taas pa ng pila ng taxi guys. Ano ba yan? Taxi namin. Pumunta kami sa taxi tapos bumalik kami din sa metro. Langkat ang 100 guys. Ay, bakit ganun? Ano ko nung mag-vlog? Ang bigat kasi guys. Oy, pasensya naman talaga. Sige, ikaw. Ka na magana. Guys, we just arrived here.
bibili kami ng ticket guys papunta sa Let's go. Guys, Milano Centrale na kami guys. And then, Milano Centrale to Venice guys. Let's go. Punta kami sa metro. Pa-metro. Metro kami guys. Metro. Ha? Tawagin. Dito. Sama-sama. Sige. Let's go guys. Excited na kami sa Venice guys. Yung train namin is 1:34. So, on out plan. Ano na? 10, 12, 20, 12, 6, 27. 27 guys. So, meron pa kaming time. Kaya pa yan. Ligaw. Ano si Kuya? Hi, Nar. Nar. Hi. Dito tayo. Guys, we just arrived here in Milano Centrale guys, and mamaya pa yung flight namin guys. So far, Venice. hindi kami na late guys. Venice. Ayun. Venice. Okay yan guys, kasi hindi kami na late. Guys, punta kami Macdo. Guys, Macdo kami guys. Alaw na na? Macdo kami guys. Macdo muna kami. Hindi ka kami ng Macdo na meron kaming sundae, and then meron kaming wings doon. Dito sa. So yan, letter lang guys ha. Tayo guys, pupuntang Venice. So, yung train naman is Italo. So, may free Wifi dito guys. Kaya, Sobrang init guys, mag-ano tayo guys. free wifi kami dito. A Venezia Santa Lucia, il treno fermerà a Brescia, Desenzano, Verona Porta Nuova, Vicenza, Padova, Venezia Mestre, Venezia Santa Lucia. Vi invitiamo ad occupare il... No? Yan ito. Hi! Hello? Nandito na kami sa Venice guys. Yan. Hello. Pero hindi pa kami huminto Ciao, guys. guys, pero malapit na kami. Ayun na siya, ang ganda. Ayun Ay, may tren. Dumaan. May dumaan na tren. Ayun talaga. Ayun na guys. Ayun, guys. See you later. Bye. Ano mo tama?
Lucia guys sa Venice. Nakarating lang namin.